mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome sa Kabakasang Tribe. Sa episode na to, magluluto tayo ng isa sa mga paborito natin pagkain pag tayo nagigipit na, ang sardinas. Yung gagawa natin ng twist mga katribo, gagawa tayo ng isang sisig na sardinas na siguradong magugustuhan nyo at uulit-ulitin nyo pag natikman nyo. Tara mga katribo, samahan nyo ako. Let's go! Umpisa na nga natin mga katribong gawin ang ating sisig na sardinas. Mga sangkap natin: bawang, sibuyas, itlog, sardinas, pamintang pino, bawang na pino, siling pula at siling green, butter, mayonnaise, asin. Gagamit din tayo ng kaunting mantika maya maya mga katribo. Itanggalin na nga natin mga katribo ang sabaw nito. Yung unang step na gagawin natin, kailangan ma-separate yung sabaw sa kanyang laman. Para maprito natin maya maya mga katribo. Ito yung sardinas na hindi masyadong mabinta rito sa akin, kaya lutuin na lang natin. Gusto nga natin dito yung laman niya. Ay, palang laman ito, maliliit lang. Tawag natin ganito. Natin pupunin yung isa para mawala yung sabaw. Kailangan lang medyo mabusisi, pero madali lang ito mga katribo. Madali lang medyo trabaho lang kaunti, pero napakasarap naman ito mga katribo. Sabaw nito, yung sasabaw natin mamaya mga katribo. Pag na tanggalan natin yung sabaw mga katribo, buhayin lang natin siya. Kung kaya tanggalin yung yung tinik, tanggalin natin. Pero ako hindi ko natatanggalin. Ayan. Tamang lang, tamang laki lang mga katribo. Maliit naman. Giniling na ang kalalabasan nito mga katribo. Kailangan dyan sa kalalaki mga katribo para masarap. Tara, prituin na natin siya mga katribo. Umpisa na nga natin mga katribo. Pag mainit na ang mantika, prituin na natin ang ating sardinas. Kailangan matusta siya mga katribo para masarap. Pag ganitong tostado na mga katribo, ganyan ang texture niya. Bago natin siya hanguin, hanguin muna natin. Ito na nga siya mga katribo. Ilagay muna natin sa isang tabi ito at mag-umpisa na tayong magluto ng mga ibang sangkap pa. Dito sa pinagtanggalan natin ng sardinas, maglagay na tayo ng butter. Kung may margarine, mas maganda kung may margarine. Okay lang. May butter naman ako dyan, kaya butter na lang ginamit ko. Yan. Yan na, maglagay tayo ng bawang.
Lulutuin lang natin ang bawang mga katribo. Sibuyas. Pagluto ng bawang sa sibuyas, lagyan na natin itong ating sardinas. Huluin na natin. Pag nahalo na ng maayos, maglagay tayo ng mayonnaise. Haluin lang natin ulit. Ganyan ang texture niya. Ang ganda na mga katribo. Lagyan natin yung sili. Ganda na. Ang ganda na mga katribo. Pag ganyan na ang mga texture mga katribo, maglagay na tayo ng asin. Kaunti lang mga katribo. Paminta. Sarado pa pala. Yan, okay na yan. Saka garlic powder para masarap. Oops. Hindi natin ulit. Luto na ito mga katribo. Okay na ito. Maglagay na tayo ng itlog. Yun. Isa. Dalawa lang muna. Yan. Ang bango na mga katribo. Sarap nito. Yun na, dalawang itlog pa lang nilagay natin. Mag-add pa tayo ng isa. Okay na yan mga katribo. Tara, mukbangin na natin yan. Kain na tayo mga katribo. Ito na yung ating ginawang sardinas na sisig mga katribo. Sarap. Bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yun mga katribo, kain na. Tikman na natin to. Ito pala yung sabaw niya mga katribo. Ginisa ko rin. Ginisa ko sa sibuyas para masarap. Yung paglagay ng sili nito mga katribo, optional na lang. Dahil kung may mga anak kayong maliliit, patry nyo ito mga katribo. Huwag nyo lang lagyan ng sili. Sigurado magugustuhan nila. Ano nga natin ito. Kain po tayo. Sarap mga katribo. Bawa natin. Lagyan ko ng sibuyas yung sabaw para di masayang.
Sarap niya mga katribo. Grabe. Siguradong yung mga anak niyong ayaw kumain ng sardinas, pag ginawa niyo ito siguradong marami makakain nila mga katribo. Sarap. Hindi siya nakakasawang iulam mga katribo. Oh, mga katribo. Na naman mga katribo, hanggang dito na lang muli ang aking naibabahagi sa inyo. Muli, sana po yung nagustuhan nyo ang aking naibahagi sa ngayon. Kung nagustuhan nyo po, please paki-subscribe naman po ang aking munting channel. Hanggang sa susunod po muli, shout out na po ang kasunod mga katribo. Isang mabilisang shout out nga lang tayo mga katribo. Shout out po pala kay Aloha and Friends, Filipina Belgian Vlogs, Mama Lia TV, Daon Dago Pinais, Manoy Mukbang, Farm Girl Canada, Papa Ryan, OFW Adventure, Kuya Julay Paunel, Rafael Bercasio, Irons Life, Noel Peralta, DC12 Channel, MP Vlogs, Piljan Coral, My Daily Life Herrera, Dragon Outdoors, Telma Milanes, and Dunsol TV. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking maliit na channel. At sana po huwag kayong magsasawang sumuporta. Hanggang sa susunod po, God bless.